1FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Diyan Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radio Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyanlinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani liknaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning! Nembanggal daw bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat niya mga iparuntal na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakaratsari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalaukan tabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Tansay magtaralingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulap kan tabay team at technical side, that sign agaw la na Biyernes sa tatong tanagagik, pet sa 27 la at bulan na Hunyo at taon 2025. Andi arom say Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. We will miss you. Akin na On. Ay, singa, We will miss you, Richard. Singa makatertersulwam amo. Oo, kasi siyempre, by Monday,
Goodbye. Ganun. Hindi Richard, bali. thank you. We wish you all the best, Sir Richard. Basta Kasi ka makalinglinguan. Matsok yan. Tamlatan. Yes. Next kinto mo journey to mo. Di ba asingger mo alabat, sang kagawat. Ay, okay. Pero Sir Richard, asikasom di madlaan mo balot, maminsan madanom di man. Nagkalalo lang no high tide. Basta we will miss you. Basta we will miss you. Speaking of high tide, at ating tanagagik, ayagi. Kahit may araw, may tubig. Yes. Kasi high tide. So social media karuman, at sara may nandoruman post at ating tanagagik kapaborito RJ. Ani pakarat sa tay high tide, dyan syudad na dagupan. Tawalara lang ulara may lugar, karkarsada at ating tanagagik, nalgap at danom at ating tanagagik, dyan impakalagap nasa taray daladalan, at naimano nasaray netizens. So in pandakat-dakat nasara may ugugaw. Nako. Nagkalalula iramay eskwela. Aramay manaaral at East Central Elementary School. Nako. Prone irad yan. Yes. Lipungat ang leptospirosis. Nang muya kapaborito ajay. Ipanong nang tinitan irame ugugaway. Manaakar ira. Danom at atang tanagagig ta Inertan na yakalye. Atan may arap na simbaan mismo from the school pasumpat lara at atang tanagagig ninitan may arapan na sa East Central simbaan di dalap. Anto may parkingan di man actually aya sa pangkalawan ko kapaborito RJ tanan di malanak ditan mat karuman kabosan danom itan sudalan pero nangan mo may kula ay simbaan, mas nunang-nangan mo, ikumpara, medyo abo ba ni? Di mas kumundanom. Mas kumundanom, ay amaga-maga. Amaga. Kanya sa ikuang ko, no say simbaan, jad, no, ikumpara. Parking area to ha, tatagay may simbaan mismo. Yes. No, may parking area na sa may simbahan at singa mi ampar labat la at katagay tutay karsada ay akinat ang gapo balot so danom to sinadadanom amay dalan so anto so sistema na ginawa na sa simbahan if sa sistema na sa may simbahan nagawan tayo na paakat dati dalanda ang gano high tide ni akinat ag tayo nagawan at syudad na lagupan balot kuang ko nunot ko jadliknaan ko kapaborito RJ. Kaya sa ikuang ko, wala si rin so sistema, nayarin sistema, gagawan na sa simbahan, no akin at ag-ira na dudalap natan. Ta dati-rati, no nangan mo kapaborito RJ, ay, noon yaran panaon, may high tide, nadulap mo laditan, may parking area na sa may simbahan, tabo ba? Lalo na natan, pinataguyan damay, dalan may paarapod palasyo. Palasyo nasay abong nasay panayaman na si Arsobispo na Lingayen Dagupan. At agtagi lamot natan man. Ya dalan pinatagayan da atatong tanagagik. Pero nang ninyo inkumpara lang ta kini magamagay parking area nato na simbahan. Jabalot at dalanay kaskasen ire ugugaw yaman tatatsaw at dalap atatong tanagagik lapod saya so sa aming high tide. Siguro, saya nanunutan ko sa atang kapaborito Joseph, may proposal nun si Engineer Boy Dion, wala may floodgate man. Floodgate? May, siyempre kasi no high tide, unlob so danom, pero no walay saratura tay kanal-kanal tayo ay kasusud ilog, di ba? Kabutawod ilog. Yes. Unsaraman. Actually, kabyang yun no nanunutan mo kapaborito RJ sa pagkaantak kabyangan tan ata na idea ng Engineer Rodolfo Dion kabyangan at saman so samay in submiti na samay Plimiron Flood Mitigation Commission ya tinuop ng sama ng former Mayor Brian Lim ya sakitan at saraman so samay recommendations da no panunton sa syudad na Dagupan
at naiyagol at sa tay pakadalap to, Oo, pakakadalap kasi to. below sea level, kanya Oo. nagtila pang kalawan. Kanya yun. wala ramay ginagawa dan floodgate. One floodgate is nanangnditan at Perez Boulevard. Saran iraramay dadala na danom. Own. O tapen jaruntan aga makaloob may danom ya manlapo od ilog. Natan amay danom ya atipon jad loob na sa syudad na Dagupan ipam out natan man. So sikato At may least walay purpose. sara. Yes. Wala floodgate. Yes, No, ikaw impam to- out mo aga on subol. On. Kasi imagine nyo lang may sistema at puko. Nanyo jad puko ka. Ay, no man harvest. No man sira. harvest erase sira ang tigaon da ipaipaway da may danom. Maipam out da may danom. Walay machine niya usaran da na magamot. Naning mo jad kaliber-liber to na noy danom. Pero no impap out da may danom na maga. Unta sara ang damay kyan. Yes. Tawag sa palaran. May palaran na danom. Noon. So ibig sabihin si rin no untan ko man may idea atumbok recommendations na sa may Flood Mitigation Commission at atumbok man kapaborito RJ we may agtay na kaukulan yan necessarily ay maitagi-tagi iratay dalan kasi nan mo kapaborito RJ sa liknaan na nabali natan masuluklan sa kitaon when will these ongoing constructions stop sing angga pulay kintumot Ang gadagdas na sumpal siguro. ninang ninyo traffic si katute sa kaya permission na natay natan lapod sa ren construction sad sarata niya construction mat lapod sara may intimatagay dalan wala re lugar ang water at sara yan kaplasan problema damot yan nunutan no pahanan to yung kalantay danom at arapan na say kaabunganda wala re man po postmat dati-rati walang tubig dito sa amin ngayon meron na kwanda atan sulik na natatang Kasi tanagagi tilak abuba may pasenda. siyempre Diba? Kasi atay construction actually no sa akin walang question doon sa patuloy dahil hindi pa nga tapos. Pero yung after effect yun yung sa mga mabababang lugar, yun di ba? Kasi siyempre, hindi sila makapagtase kasi no intagay mo tay lutem kulay abong mo pati abong mo itagay mo mutla on balaga gastusan. yes siyempre say kwantay man lang ti kapaborito RJ say danom mananap na sa may levelan to So dakol na nadadalap natan. Para Para may inner road or lugar laula sa aray residential Yes. area. actually the social media the Facebook will speak for itself at sa Ay, haratan talaga gamanunday po sa. gamanon da karon man abilay lamang may Dagupan kwanto POND May kimpukok. instead ya PEN POND may city to C as in Dayat Dayat tanpukok. si katuman so post da karon man Pero balik katakbala. Thank you akin na yun Pinadadalang kundanom. Lis matagi sukarsada. For me as motorista. sa motorista Pero wala man residente. insa siya nadadalan na danong Dahil laba di man yada parte na tay unlalad babaliwan. Pero lante may say mas apektado arami residente. Ya watan lara. actually wala Di sa tanira manaayam. actually wala abasak sa Akala ko may may ano diyan, may solusyon sila diyan. nangyari pero Wala pa. kwanta no kapigan na nung tayo solusyon babagada walay abasak ingan ng social media kapaborito RJ say kwanto last year proud si Baay na di na mababa sa sapatos ng mga estudyante dahil ang taas na ng karsada ngayon ang advice ay magsuot sila ng buta so which is which nansaman sa ibabagada kila man sulong na buta tagla na basa tay sapatos yo tati magilay dalan so advice pero natan sa advice ay proud sila sa nangyaring ganyan pero natan sa advice manbuta kayo tapenan kayo na leptospirosis Kasi ang tinitingnan dun sa lugar ng school. Yung lugar kung saan manggagaling yon yung mga estudyante or eskwela na ang ibig sabihin dun sa kanilang tahanan mismo na abuba
Di ba? Correct. Pagdating sa school, cut. Pero dun sa lugar nila, Oh. di ba? Yes. Mostly ngayon, iba itong epekto ng high tide kapaborito, RJ. Saka alas 9. Yes. Ng high tide ngayon. Oo. Kaya kahit maaraw, may tubig. May tubig. Mhm. Antay mo lahat noon yan san no limaram so danom kapaborito RJ lapod high tide siyempre undadalan sa raram imbornal. May tagay may imbornal. Anong nasa ilalim ng imbornal? Nanduruman klase na dutak at atang tanagagig. Tabo ba may lugar mo paano nyo unlay kin may danom mod imbornal Correct. So stagnant di mad lugar na. Stagnant. Nako. Kaukulantan i-pump out. Pump out. Ilimas. Yeah, antay latan no imbornal, danom na imbornal antay latan. Kaya nga imbornal klasin dutak at atang tanagagig. Kaya alwaran nyo so umandakat-dakat. Tano lalo na no walay sugat yun sali. Pian ag kayo na pagkatan na leptospirosis. Sa sakini tapian ag kayo na siyempre noon nyaran na mamauran ka paborito RJ, bidang-bida yung mga aguyot. Ayara may gabagabay dan panaon. Yaman itnul ira, mamparakul mat ira at atang tanagagig. Noon ibanan kini, aman at aman may Aegis aegypti may dinggi carrier aguyot another problema lamot. Kayan ayagi say liknaan na umbalay jud syudad na nagupan manpukal yan ay unyaran panaon. Pagara. Mapagara. Kayan karomangki say nababasa may liknaan da na may talagang nanang na may frustrations da. May sakit na linawa. Nanang namud saray totoo liknaan da post na silya mo sa social media karoman nasa na sitwasyon. Solusyon. Baka sabihin nyo sa amin, anong solusyon ang may re-recommenda nyo? Labirkihan, labirtitan, kuha nyo. Kaya nga iniisip ko rin kung anong solusyon. Limas. Well, kasi diba, tagay may dalanan sa may solar mo, paano tutan Ano ba kasing recommendation ng mga Flood Mitigation Commission? Di ba nantopiran Flood Mitigation Commission? Ano yung recommendations nila? Nasusunod ba yung... Kayo nasigan-sigan ya duaya ang loob kan nyo siguro. Pero yung concern nga yung liknaan. Yes. Nasara yung residente. Oo. Nako. Problema da may health damot Imagine mo tan kapaborito kasi sa talagang remedyo tanya naninang ko ialas may lagwerta mo sa may karsada. Pangalamay gastos mo mabli namin Atan labat. Isa na may kaabay mo hindi si katoy nalner mo na lamang. Isan say sakini panon mo ialas may kinmat abong mo. Tapian tebag mo. Patas sa dalan. Sige paano to gaw mo sa abong mo. Di ba ang kanon to panunot mo na remedyo yun lang kaya mo. Kasi naman paghawak ka nabong natin kapaborito RJ. Millions of pesos sa gastos sa mga natin. Kaya nga. Paano na yung mga, di ba, yung mga simple lang buhay? Paano natin sila matutulungan? Yun lang po yung panawagan. So, sana maramdaman natin yung sinasabi nilang solusyon, kwanda. Kasi may solusyon daw dyan Sige, gawin na ninyo. Sige. Para hindi na puzzle sa social media na lanti liknaan yung timot ira na tutul kasi katotal lanti so talagang liknaan datan damot ay tutuwatan kasi alipos ira may properties data na yun actually may gagawin da dita na yadalan at kinay jetay na PNR road masyado lay nasaray residente ditan pakita nga natin Engineer Richard. Dito sa may sa may pagka dyan sa PNR, DBP. Anta may putak na GSIS. GSIS. Diyan GSIS. Sakilan nga kaiba tayo od anak bilay ka paborito RJ. Untan na so sa may ito tani binungkal dalami arapan to. Kaya gipan to may business to katulan ti man so problema ay nyatagay na mo man. Nyatagay na man. Diyan ka ba riles? Say problema bala natin no intagida dinalgot irami abong da. Correct. Actually may piso to ni palik sa blaman tapos aroman mo ni. Yes. Adi di man la mamaliwa swimming pool may abong da. Ay nako. Kanya si kwanto ng Madam Liway PNR Road Dagupan City nadatnan ko pag uwi ko
ngayong hapon, DPWH Region 1 Pangasinan, 2nd Engineering District, saan mag-aali na maraming itlog para di umulan hanggang magawa nila ang elevated drainage. Ilang araw na naman po bago mailatag ang bakal na frame. Gaano kahaba po ba ang kontrata ninyo sa project na ito at lulubog lilitaw ang mga trabahador? Maawa naman po kayo sa maraming tao na apektado. Nako. Kailan, Yan. Yan. Kailan daw kayo maaawa sa mga taong apektado? Si Katutan Suliknan datatang tanagagi ka. Tanian tayo latan, nyaran mamauran. Si Katutan talaga so sa may lignaan. No si kalabat di madabong mo at pitek kadara mo kailay ingungot mo. How much more sara may stagnant so dano mo na arap. Yes. Sa kwanto man lanti ang itan na reaksyon ta sa kayat sa kwanto. Hindi naman talaga solusyon yung pagpapataas ng daan, kwanto mo. Pero nandyan na nga Nandyan na nga talaga. Wala na tayong magawa. Alangan na bagbagang tila lamot. Binubungkal na yung mga iba. So, nako. Kailan? Pero ito na lang tanong natin. Wala ibabagad ang solusyon niya. Sinasay ko mo kapaborito, Ajay. Kailan natin mararamdaman yung solusyon na yan? Yun, sana iparamdam na ngayon. Yan. Sige, magpapatuloy po ang lignay balay. Kaya rin inasaran pakabatan pa imano malalapanit saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibali!
palitan ah. Saka nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwag, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:33 oras na natin sa Lignay Balay. Kalop kantabi ni siyempre sari magteriran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tansay magterilingkor, magterian ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Jerome. Say kwanto maganat lalamot, taniman bugnawa la, kwanto please. Ibasa yun lang kanto. Mapupusak. Mapupusak. Siyempre, say kwanto, all taking daray analo jad. Okay, sige. Kaplasan ni nagagawa sumisa. Kwanto, dadaulo ng Reverend Father Raymond Bok Oligani. Si Kabalens. San happy birthday matnatan at si Florinda V. Margarijo. Kwanto, siyempre sa Ilugay, si Mr. Jerome Antinorio Naportik Bugalyon. Likewise, hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Taunon tanmat at kinan Madam Judith Daroy Clabel ditan at parte na bulusan. Yan. Buhay po kayo. Yes. Good morning po sa inyo. At sa lahat ng mga upo na nanalo, mabuhay po kayo. At mag-uumpisa na ang inyong mandato sa taong bayan. Yung mga bago, ha? This is it. Kanto, ha? This is it. And siyempre, kay Mr. Ramon, sabi niya kapabrito RJ, hindi solusyon sa baha yung taas kalsada. Bakit hindi subukan ang dredging katulad ng ginawa ni Mr. Ramon Ang sa mga ilog sa Metro Manila gaya ng Pasig River? Walang pinataasan doon. Ano? Walang kasi pinataasan. Kasi talagang naisturbo namin. Siguro kailangan natin ng isang Mr. Ramon Ang dito sa Dagupan. Sino kaya? Pero wala na. Too late the hero. Too late, nga eh. Wala na, tubagan mo, nandyan na eh. Tumaas na eh. Yun tumaas na yung... wala na, kaya yung solusyon na lang, hinihintay natin. Kahit anong mga gawin nating solusyon ngayon, wala na. Wala na. Yun. So, live with it. Kasi nandyan na eh. Live with it. Wala na eh. Hintayin na lang natin kung ano pa yung mga solusyon na nasa isip nila. Solusyon na lang. Hintayin natin. Wala, ilikdim mo lang matampo. Yung kalabat laso, nagawan mo natin. Yes, of course. Live with it, kantilanti. Pero sana maging president din sa mga ibang lugar. Sana? Oo. Sana? Kasi may pangikumparaan kila. Kasi iba yung epekto nito kapabrito Ajay. Alam may abitla talan na minsan may urban blight yakwanda. Oo, di ba? Singa may singa aabulugan aabulugan mo ray singa mga naablug kay investors ya aunlad sa syudad na Dagupan lipod sa yung sitwasyon. Ganyan, siguro isang pitik lang kung may magic ka na pumantay lahat ng mga mabababang lugar sa kalsada. Sa kalsada. Wow. It's magic, parang ganun. Magic nako. na lang, di ba? Oo. Actually, diyan nga sa kuan, dito sa may eskwelahan na isang public school diyan sa may Arellano, yung Doña Victoria ba yun? Paloob. Oo, may paloob, yung eskwelahan ditan. Ganon din ang dilema nila. Kasi siyempre may lugar da abo ba. Sana may eskwelahan da at tagmat masyadong atagay. Ano nitan na dalom, siyempre mantat sa mat iragugaw. May village ay. Ara may village, or village is one. Aray residente ditan watan yun na yung Madam Linatan untan la si babaga tunay na kada manuran-uran laon niya la so sitwasyon may kwanto
Gauntan. Ay, agi. Ay, life. Pero kyan, speaking of danom, sana inilubog na lang sa tubig, kwan. Kinay? May drugs, hindi mawawasak din. Wag niyo nang questionin, yun lang nabasa ko doon sa reaction. Talagang gano'n ang proseso through incinerator, di ba? Di ba pinulan dalara may billion drugs. Di ba? Nilunod niya lang sa tubig, di wasak yan. Makapikto pa yung substance, di ba? So mabuti na yung pinulan at least di na ma-recycle. Na-connecta ko lang dahil sa tubig. Kasi sa may bagay, kung gumamit ng incinerator, destruction sa environment na naman yun. Pero kung nilubog sa tubig, pwede rin. Matutunaw na. Atan na ba? Latas siyempre sa epiktutod saray sira-sira. Correct lang mo. Wala chemical to man. Sana anino, akahay mo lara may sirat mga narito uy. Kasi natunaw yan pa. Kasi nga asin parang asin na pagka nalubog sa tubig. Matutunaw na. Kasi powder yun, di ba? Yes. Pero yun ang proseso ba't yung pa kini-question kayo naman? Sana tinapos sa dagat kasi billion of pesos talagang sinaksihan ni PBBM. Taka may controversial pa uli diyan parang nagpapa-picture pa parang ganun ba sabi ni Sara Duterte ipinakita naman ni Castro na hindi mo ba alam na ganun din yung tatay mo noon. Bawi-bawian bawian mo pero magano kapaborito Jay. Sa ibabagada si kwanto natin ng Senate President Jesus Escudero. The Senate Impeachment Court may vote on the motion to dismiss the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte if a senator judge makes such a submission. Ano yan? Sa 20th Congress na yan. Siguro. Kaya pag may nag-motion to dismiss, ngayon, pagbubutuhan na nila yon. Sa 19th o sa susunod? Either sa 19th or sa susunod. Siguro ang tinutukoy ni Senate President. Kasi di ba yun yung, yung motion ni Bato noon? Yes, totoo yan. Yun ang motion ni Bato noon. So pag yan ang motion ni Bato, mamaya sa 20th Congress, yan na. Kasi, alam mo kung, ako lang sa sarili ko lang opinion, ano pa bang pag-uusapan kung sa numero pa lang? Di sa umpisa pa lang numero na lang. Kasi kahit na nung pagtalakay mo dyan, numero na rin. Numero yan. Para hindi na siguro waste of time. Yan. Pero sabi nga ng mga iba, dapat dumaan sa proseso. At nang malaman ng taong bayan na may sarili silang panghuhusga. Ano man maging husga ng mga senator judge yan, bawat individual na gustong, di ba, tutukan yung issue, meron din silang mga, di ba, sariling ang question nga isa ngayon kapaborito RJ, dapat ba nating gambalahin yung ating oras sa impeachment na yan na ang punot dulo niyan is dahil lang sa paggamit ng confidential fund? Ang tamsi kapaborito RJ na tsaka may mga korte naman na dumidinig na dyan, di ba? At saka naalala ko tuloy sino yung abogada na babae na naging COA commissioner din? Guanzon ba yun? Guanzon? Si Guanzon. Na very vocal Guanzon is sa Comelec yun. Comelec ba yun? Oo. Pero nag-serve din siya sa COA yata sinasabi niya So, ang yung kumandidato, ang matibay si Mendoza ba yun? Yung kumandidatong senador. Yan yung sa COA. Sa COA. Okay. Pero sinasabi nitong abogada na to, basta maalala ko rin ang pangalan niya. Ang sinasabi niya, lahat naman ng sektor ng ating gobyerno may confidential fund. At bakit natin tinawag confidential? Because supposedly ito secret kasi. Para daw hindi malaman ng mga terorista o ng mga komunista na yung pera nyo ginamit sa kanila. Yun ang naririnig ko Ngayon ang panawagan ngayon sa Kongreso, ang dapat gawin ng Kongres kung ayaw nila sa confidential fund, gumawa sila ng batas at imbestigahan din lahat para fair mula sa opisina ng tanggapan ng Pangulo kasi may confidential fund yan, pangalawang Pangulo, sa Senado, sa Kongreso at ilang pa mga departamento ng gobyerno natin na may kanya-kanya silang sariling confidential fund, kapaborito RJ. Or intelligence fund. Intelligence fund. Maging sa mga LGUs, meron yung mga confidential or intelligence fund na yan. Ngayon,
Kung ayaw ng Congress itong intelligence fund or kung confidential fund, mag-imbestiga sila at gumawa ng mga batas na pinagbabawal na kung sakasakali yung mga confidential fund na yan. Kasi sabi ng iba naman, yan yung pundo na lamot na corruption. Kwan damat. Ang gapoy, kinto, may gugunggunan to. Pero no, atalanti sa intention to, piano agdandatitik lanti. Susara may gagawin mo, di ba? Yes. Kurang mat para nalabanan iraratay insurgency kwantura. Sabi pa nga ni abogada, ni attorney, yung confidential fund kasi tignan mo sa COA report, wala namang nire-report na yung confidential fund, paggamit ng confidential fund is disallowance or disallowed. Kasi yung nature kasi nung pundong yun confidential. Kanyan paano mo naantano ginamit ng tama o hindi because it's a confidential fund. Kapaborito RJ. Agaw natan no imbestigan natan. Hindi ba nila yung tinatawag nilang they're opening the box of Pandora? Siyempre, siya nga ibulgar mo. Kaya nga, the name itself, confidential nga. Yung pagkatawag nga sa confidential. Ito confidential secret. Secret mo at laner ko ginasusi. Lante. Kanyan lante, no imbestigan natin kapaborito RJ, they will be opening the box of the Pandora box. Pagka na-expose yan, magiging president yan, siyempre, yung magmula sa presidente, dapat imbestigahan nyo din. Yung mga confidential funds nila. Piano patas. Para patas. Ngayon, dahil nasisentro ngayon kay Vice President Sara, ang very reason na nakikita ng taong bayan, dadlik na kapaborito RJ, because of politics. Why? Mismon si Ken, so di ba palapag ng mismon presidente, Vice President Sara? Yes, front runner this coming 2028. Yes, bagatula Katutan niya, sulamot, nguro, sungagan, kwento. Dahil front runner siya sa 2028. Yan la pula, saya pangimbestiga siya, tanda saya, so in pangarol, si ama, kwento lang. Yes. And somebody from the Congress is also aiming that position na gondan kapaborito RJ. Si kati makakadikta natin at sari kakaiba to. Aminin man ninyo o hindi, very obvious naman kasi si katutelik na ibali kapaborito RJ. Very obvious sa mata ng taong bayan na all of this dahil lang sa politics, dahil lang sa ambisyon, mga ambisyon na mga ambisyoso kantulalantinan Ken. Si ate mo di ba? Bilib ako doon kaya nga buti nakahabol si ate. Maraming bumilib kay ate. Namuntikan na kaya ito hindi sila humihinto kay Vice President Sara. Ewan ko si apple of the eye nila si Vice President Sara talagang pati yung mga pagbiyahe niya. Siyempre Vice President siya. O nag-i-establish siya ng report sa mga iba't ibang bansa. Gauntan. Usually naman ganun ang ginagawa ng mga public officials natin. O bakit hindi siya anong tatrabahuin niya sa Pilipinas? Ninyo naman din naman siya part ng ng kabinete. Gauntan. Nung ninyo ng Secretary ng Education, aga pa mabubuo man biyahe. Talagang mantatrabaho man. In fairness sa Vice President mga kapaborito agaw tan kapaborito RJ. Siyempre natin tanggap po yung trabaho to. She's not a member of the cabinet. Ito duty na Vice President. Sa duty na Vice President, alagrad tulabalan ng pati sa Presidente. Tapensi ka ito yung magmali ang Presidente agaw tan. Next and rank. Real talk labat. Sa duty to tan responsibilities to alagrad to ng pati sa Presidente. Nako. Tapensi ka to yung sublay. Walang tampol sa sublay presidente na Pilipinas. Ang gapoy vacuum niya tatawagan da. Dahil ito alabat at atong tanagagik. Kaya kontak ko natatalak sa nirarayaki. Pati sa ating biyahe to. Politics. Pagtuunan nyo na ng pansin yung pagbapasay nyo ng mga batas. Talaga. Singatay yan. Maong labat, magkimot ang babiyahe. Tabiyahe kimo lang biyahe. Yes. Singasatay
pangi-postpone mo na barangay election. Ni talaman. Atan, pagtuunan nyo yan ang kwan. Pero although doon sa BICAM, na pagkasunduan na kapaborito doon sa BICAM, kasi tapos na yung BICAM. Pag sinabing BICAM mga kapaborito, nag-combine na po ang Senado at saka Kongreso. Pinag-combine na nila yung batas nila and they agree on one thing. At ang napagkasunduan nila sa mga barangay officials, they will be entitled to 4 years term. 4 years of service. At 3 one terms. term is 4 years. 1 term is 4 years. 3 terms sila. So 12 years. Kaya kung gusto sila ng taong bayan. Gusto sila ng taong bayan, 12 years sila manunungkulan. However, yung mga third termer, hindi na pwedeng tumakbo ulit on the same position for re-election. Yun, hindi na sila pwedeng tumakbo. Halimbawa, kapitan ka, naging kapitan ka for 3 terms. 12 years yan, hindi ka na pwedeng tumakbo ulit. Forever. Yan, Yun yung sarili nilang kung ngayon, interpretasyon. Kasi sabi mo kapaborito RJ, every now and then, kung anong maisip ng Congress, pinapalitan lagi. Yes, kasi di ba nagkaroon na nga sila ng interpretasyon at meron na silang batas dyan at meron siya na pagkasundoan noon na 2 years lang. Yes. Tapos ito yung term ninyo, tapos ito binago na naman. Kaya yung mga ganyan, asahan ninyo mababago uli yan. Yes. So this is not forever. Kaya sa forever. Kaya yung postponement, ang panukala nila is next year yung election. Yes, ang sinasabi naman dito sa BICAM report nila, November 2026 na yung election. Pero we still have to wait sa decision ng Malacanang. Kaya ngayon yung sinasabi ng mga ilang Liknandad observer mo, si base sa desisyon ng Presidente Bongbong Marcos, sigurado tuloy sa eleksyon. Yes. From the beginning, ibabaga tulaga, baytoya tuloy sa eleksyon. At no si katoy man desisyon, di tuloy sa eleksyon, tanong agtin tuloy sa eleksyon, ang tibaga di nga pisa kay salitang kanda. Sige ba? Of course. Kasi katuloy ibabaga tulante. Nagabay to ya natuloy sa eleksyon. Si katulad isang sabid lima tuot. Pero man tutay pus mo kung may babaga mo kung darata mo. Yes, okay. Nasaan yung salita mo? Di ba? So magiging yan. Careful ditan si presidente sigurado obserban datan. Kasi wala may pronouncement to, di ba? Pabor may pakatuloy na eleksyon. Natan itabda si Katoy Bula. Di ba? Correct. Kasi pirmaan tula. Sarag tumot ya biton. No. Siguro sa i-adapt to may term. Pero ang election, no. Gawayo lang natan. No. Walay salita tun talagang gabay to. Kasi salita to tan. Kaya depende sa desisyon ng Malacanang. Although wala rami pronouncement tulan ng Senador Kiko Pimentel, naobserban tumalanted sa may LEDAC meeting last year, LEDAC meeting dad Malacanang, si katutan so may babatikan na kanunutan ng Presidente BBM. Tuloy. Natan itabda si Katoy Bula. Pirma mo Mr. President, pinapospon. Okay, tas gabay ko tuloy di biton to. May kasi Pimentel man yan, 5 man na congressman. Si Katoy babaga na. May kalaban to'y may controversial natan. May Chudoro, may Analo, pinalan to'y disqualification, pero patuan niya, di man manaayam, di ba? Yes. Kanyan kami may issue mo tawa. Sinasatan Jad Comelec lalaman. Comelec, pero may Jad Comelec, may loob succession, kwanda, no, Jad local, kuno, kwanda mo, paliwawad na mo yes. Pero no, Jad congressman, singa sa may kinan abante, di ba talo na, panalo pa, kasi sa national position at local position, yun naman kanilang explanation. Pero, question ngayon, kasi hindi pwede yung second placer. Bakit mo itatalaga yung second placer? Hindi naman yun ang majority decision ng karamihan. Yes. Pero sabi nga ng Comelec, you will be disenfranchising the voters. It will apply to local position. Pero pag national position, ayan. Pero matatawa ka sa Comelec. Kung ganyan ang kanilang rason, bakit sila nagsisik ng ngayon ng wisdom sa Korte Suprema? Kaya so abangan natin ang desisyon ng Korte Suprema dyan. Kasi very, very unlikely, very, very paano mo i-justify na siya yung gusto ng taong bayan? Pangalawa lang siya. Di ba si Abantes, ambang yun, di ba? Sa Manila. Manila. Yung talo na, panalo pa. Kita mo yun.
At malaking question din yan talaga actually Kapaborito RJ. That's a big question talaga kasi legal question kasi dumaan tayo sa election eh. Pero pagka sa local sa local okay yan kasi may law of succession na kasi may vice mayor o vice governor. Pero pagka okay mga yun. national position, walang vice congressman. Walang iyon. Kaya hindi mo pwede namang sabihin na second placer. Hindi pwedeng sabihin na second placer naman. Naku naman sa COMELEC. Madidisenfranchise yung mga botante dyan. Kundi ang maganda dyan, mag-election kayo ulit. Pero let's wait for the decision of the Supreme Magulo Court. na ang sitwasyon, pinagugulo nyo pa. Mabuti na lang at nagsisper na. Nagsisper na ba talaga? Ceasefire na. Mabuti na lang nag-ceasefire na. Diba dati yung unang ceasefire, sinabi ng Iran, di totoo yan. Diba? Pero ngayon ceasefire na talaga. Ceasefire na. Sabi nga nila, baka pwedeng maging kandidato si US President Donald Trump sa Nobel Peace Prize. Bakit? Ano kasi siya ang nagmi-middle sa conflict sa Russia at saka sa Ukraine. Siya ang nagmi-middle para ma-solve yung problema nila. Ngayon ulit, nagmi-middle siya ulit sa between Israel at saka Iran para matapos na. Ina-achieve naman niya. Napapahinto naman niya yung aggression on both parties. Nagiging maganda yung kanyang mga desisyon Kaya lang ano yung epekto kaya ng aping pingay layag? Pwede. Diba, yung pagdidesisyon. May epekto. Siguro may ugat na nasaktan doon. Binago niya yung takbo ng utak niya. Diba? Kasi minsan, diba, yung assassination attempt na taingang napunta. Siguro dahil mabubuhay pa siya dahil sa mga ganito na mga desisyon niya na siya yung parang, di ba, nagiging daan para magkaayos-ayos lahat. Para sa lahat, not only to his country but in the whole world, di ba? At ang magandang balita diyan Kapaborito RJ, dahil nagkaroon ng ceasefire ay yung inaasahan natin na muling pagtaas ng presyo ng krudo mukhang hindi na matutuloy. Tsaka yun yung mga domino effect na sinasabi. Yes, mukhang magkakaroon ng rollback Doon sa mga pinauuwi, siguro muna. Nandun pa sila. Pero may mga napauwi na rin. Yung mga napauwi na dito, yung mga stranded na mga opisyal, biyahe kasi. Nabutan irigira. Kaya sinambutan. Siyempre, mangkiktot mo tira. Pero sa mga kababayan natin, parang sanay na rin. Gusto na nilang, kaysa maghirap kami, san mila, dasal mila, so kaligtasan mi, kondamat. Actually, doon ako bilib sa mga kababayan natin sa Israel. Yung nakausap natin. Tiwalang-tiwala sila sa kakayahan ng Israel. Na kaya silang protektahan ng Israel. Kasi hindi lang yan yung una, di ba? Maraming beses na dumaan sa ganon sitwasyon. Kaya nga may bunker na sila dyan, di ba? Paggawa ka ng bahay, merong yan yung taguan nila tuwing lumilipad yung mga missiles na yan. At they feel safe. Yes. Kaya kahit napilitin sila ng gobyerno, i-repatriate sila. Dagabay. Gabay sumpad kanto. Di ba? Kasi di ba? Nandito yung hanap buhay di ba? Kabuhayan namin parang dito na na kami. Yes. Pero yung mga pinauwi, yung mga standard, mga biyahe ng biyahe. Saka parang sanay na rin sila Kapaborito RJ kasi alam niyo naman ang sitwasyon ng Israel. Hindi lang po mga Iranians ang kanyang kalaban. Andyan din ang Hamas. Napalibutan sila, di ba? Halos ng kanilang Arab neighbors, they are in conflict with them. Dati Iraq. Buti Iraq tahimik na. Mabait na yung Iraq. Diba? Dati, yan yung sikat nun, 80s, di ba? Siguro kung hindi nilusob ng Amerika din. Yung United mga puwersa ng hindi lang Amerika marami silang lumusod diyan it's a unified act between nations at pinagkaisan nila si Saddam Hussein. Sumikat yung pangalan niya kaya nga maraming mga pagkalukuluko ka noon. Saddam kanda sila.
Di ba? Ang pangalan mo na Saddam. Saddam. Alala ko yun. Ang Saddam mo naman. Kasi parang, di ba? Nako. So, sana tuloy-tuloy na. Sana para matigil na yung conflict na yan at hindi naman na maapektuhan ang ekonomiya natin. Kaya magandang balita, pati yung yun lang, yung fuel subsidy, hindi na rin matutuloy. Sorry. At least para sa ating mga mga kababayan na mga motorista, drivers. At least agan nilawan ng gobyerno. Kahit walang subsidy, basta hindi tumaas yung presyo. Yes. That's very kasi important. gumaganda na yung presyo nagiging 50 flat na yung isang litro di ba? Noon inabot yan ng 70 plus. Inabot yan 73 ata kung hindi ko nagkakamali. So maganda na yun kahit ganun na lang. Kaso pagka nagtuloy-tuloy yung giyera, siyempre sakit na ulo. Sakit na ulo, sakit na bulsa. Yon. Hello, good morning kay Mami Laurdita Basa Sandoval, kay Elijah Tibalaw, kay Cabalens Raymart Nesperos, kay Fistilera, kay Mandy Cerezo, good morning. Yan, nakamonitor po sila sa atin. Magandang umaga po sa inyo. Ayan, kapalay malam yung oras may ating tanagagig. At tabayanan po, susunod kaagad ang number 1 yung kapaborito Joey Baby, ha? Ito po yung mga naging tagaliknay balay. Amigo yung RJ Bera Jimenez, at your service, always. Tansay Magtarilingkor, Magtarin kapaborito Joseph, Kanilang Bakani. Kanta by team at technical side at ating tanagagig. My goodness, we will truly miss you. Si Engineer Richard Ulanday, the faithful one, si Manangaro Lawas. Ang kapulay tawag ang kung the faithful one. Di bale. Sa natawag ko labala si the only one. The only one. Nexon Dakal. Tansi Ken, Just Tony Palaganas. Anyway, we wish you all the best. And thank you. Thank you. Okay. So because it's Friday today, hanggang sa Monday ulit mga kapaborito sa pang-edisyon ng ating Liknaay Balay. Ito po yung mga lingkod. Siyempre, ni Bagamilan ni Man. See you again mga kapaborito. Dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat.